Hi Cancer, ito na po ang inyong reading and let's start. Second half of the year 2023, kuha tayo ng ilang messages para sa inyo. As usual, mensaheng gabay lamang po. Okay, Cancer. Anong maiwan natin para sa mga Cancer? Anong mensaheng maiwan natin para sa kanila? Message. Unahin ko na. Yung Ten of Pentacles, Wheel of the Year na umangat dito kasi ang ganda niyan. I feel with your cards na merong pag-angat yung sektor ng ilang tao sa iyong buhay. Gaya ng pamilya, kapareha, isama na natin dyan ng ilang kaibigan malapit sa iyong puso. Tayo ay general message, pero aangat, okay? Or may pagbibigay diin dito sa ilang matatawag mong solid support